40 to. Sukatin natin yung gitna 20, tapos 20, labas tayo ng 15, kaya ang sukat niyan, ang finish niyan 30. Yan. Lahat yan. So ang itatapal natin dito 45. So 45 na yun, finish na yun. Tapal dito, finish na yung 45 na yun. Pag-asawa-asawain natin. So mga orago na, update ko lang kayo dito sa aming Matakong project. Ay papakita ko sa inyo kung ano na dito mga kaganapan sa aming ginagawa dito sa site namin. So ito yung mga kaganapan na dito, yung mga nagawa na namin, mga nakapag ha? Saan tayo? Ay, abing maunahon natin. O sige yo. Oo. So ito na yung mga mga na dito, nalagyan na ng mga forma pero di pa nabubuhusan. Patapos na yung tie beam natin. Ito na yung itsura niya. So simula doon, ayan, napansin nyo, nakapag tie beam na tayo. Dito nakaporma na rin. Ayan. Dito medyo inabutan ng oras. Diyan, hanggang dyan lang yung buhos. Bukas naman yung kalahati. Padiretso punta doon sa dulo. Tapos dito, yan, naporma na nila. Yan. Bali patapos na rin to. So yan na lang yung yung puporma nila. Itong area na lang to, tapos doon mga ilang lang yan, ilang piraso na lang yan. Tapos dito nakapagbuhos na rin. Yan, stop din dyan. Pero bukas continue na to papunta doon, saka yun. Kasi inabutan na ng oras. Dito nakapagbuhos na yun, oh. Sariwa pa siya. Yan. Nabutan na kasi yung oras, tapos yan, doon. Diretso na yun, yun. Wala pa yung forma. Papormahan yung bukas pag katuyo ng mga ibang pinormahan. Tapos doon. Tapos dito. Ganun na rin dito. Kaya nakapagbuhos na rin pala kami dito, banda. Yan. So dito nakapagbuhos na rin. So yun na lang talaga mga oragon. Isang room na lang yung yung hindi pa napapormahan. Pero bukas tapos na yan. So dito yan. Kabubuhos na ito kanina eh. Ang space ng stirrup natin ay 20 cm o 8 inches. Yan. Kada yan, kada space niya yan. Tapos doon nagkaroon na rin doon ng kasi hanggang dyan yung yung ating railing sa biga. Sa na yan, dito sa bakal na yan sa taas. Hanggang dyan yung railing ng ating biga. Tapos dito nakapagtali na rin. Tapos doon, yan, nakapagtali na tayo dyan. Ilan-ilan na lang yung hindi natalian, yung dito banda na lang. Dito banda na lang ang hindi natalian. Pero dito, itong area na to, pupunta doon, halos nagkaroon na. Meron na. So dito nakabuhos pa. So yun nga mga kurago, sariwa pa yan. Yan. Sariwa pa siya. So dito, ayan. Nakapagdamping na rin kami dito. Yan, nadampingan na. Kasi dapat pantay kami dito, yan. Dito dapat kami. Nakapantay lang yung lupa dito kasi yung kapal ng ating buhos, mga 4. Ayan, yung katas yan. Kaya, may inilitaw natin yung yung ating bakal para sa pagbuhos. Kapit na kapit pa rin dito sa ating ating tie beam na bakal yan. Diretso.
Tapos dyan, ayan. Dito, magkakaroon pa tayo dito ng CHB. Yan, magkakaroon pa tayo dyan, mag-ukay tayo dyan. Kasi pag clearing kasi yan, ano pa, bababa pa yan. Kumbaga makikita pa yung lupa. Baka lusot lang yung mga daga pumasok dito sa ano, sa loob. Kaya may CHB pa yan dyan. Tulad dito, naglagay na rin kami dito ng CHB yan. Kasi dyan na, mag-ano na dyan, asintada. Tulad nun sa kabilang na yun, ayan, nag-asintada na dyan, natapos na. So, tinapos na yan, tapos doon nakapag-asintada na rin. So dito mga Kuragon, nakapagporma kami. Yan yung isang pinurma namin na poste. Tapos dito medyo may kalayuan muna siya, tiglagyan namin dahil yan kasi yung gagawin namin guide. Pag yan nabuhusan na, tapos nabuhusan na yun, tatanggalin natin yung forma. Ito na yung magiging guide natin ng bawat kulong, magiging guide na siya. Kaya ginagawa namin kanto to kanto, tapos dito kanto rin dito. Ihuli na namin yun kasi ang gusto ng ating mga sister, ito na muna daw gawin para may makitaan na ng natapos. So dito mga Kuragon, nakaano na tayo. Yan, inaporma na natin yan. Yan, nakapagporma tayo dyan. Yan. Nakapaglagay tayo ng brace. Ito yung ginawa natin na brace. Yan. So simula dito, yan, naglagay tayo dyan, nagpako tayo. Yan. Tapos tinukulan. Bali, tukod lang muna yan. Tapos bukas magkakalam na tayo. Kung tawagin, papahahan natin yan. So kung paano namin ito makurang ginawa, naglagay kami ng stopper. Kasi di naman tayo dyan makapagsapatos. Yung tinatawag na sapatos, di tayo dyan makapaglagay. Kaya ang ginawa namin, tulad dito, yung ipapakita ko. So ito yung ganito ginawa namin. Ganito yung ginawa namin. Nagtansi kami dun sa dulo na yun. Tapos dulo din dun, kinuha namin yung pinis ng buhos, yung kapal ng buhos, kasi yung kapal ng buhos natin 45 by 30. So yun, nagputol kami ng 45. Ito yung 45, nagputol kami ito dun, dalawa. Tapos yung 30, ito naman. Ngayon naglagay kami ng tansi nga. Yan, dito namin pinantay. Bali ito na yung magiging pinis nya. Pinis na yan, tapos to pinis na rin to. Kaya pag nagforma tayo, 45 to, tapos ito 30, yung ating poste ay finish 45 by 30. Idikit na lang natin dito yung ating forma. Yan, nakalikit na lang yan dyan. Tapos dito nakalikit din. Kaya uhulugan na lang natin yan. Dahil may na tayo, may pagpapasya na tayo kung kung saan natin igagawin yung ating poste, kung papunta doon, kung papunta dito. Ito na yung pinaka clear. Yung laki nung ating kulong ng poste. So ayan, mga stopper. Kasi di tayo pwede magsapatos dyan, yung tinatawag na sapatos, dahil may mga nakalitaw na bakal. So maganda nga sana dito mga Kuragon, buhos na muna namin to ng magpo-flooring sana muna kami. Kaso gusto na may-ari, makita na daw yung poste. Kaya yun, ginawa namin ganyan. Naglagay lang kami stopper. So papunta doon. Kaya yan, isasahulog na lang namin yan. Pero nasahulog na siya, i-clear lang ng maayos bukas. So yan. Tapos dito nakapagtambak na kami. Ayan. Yung nakapagtambak na. So dati, kung hindi nyo pa nakapanood yung day 1 hanggang day 14, panoorin nyo. Dahil simula lang ginawa namin to, makikita nyo kung anong mga kaganapan. So ito yung tinambakan. Sobrang lalim yan. Yan. Tinambakan niya ng mga mano-mano lang, ng karilita. Ayan, yung ginamit nila, mano-mano. Dati matambak dyan na malaking tambak dyan na lupa. Ngayon na ilagay na dito. Ayan.
So itong area na to nalagyan na. Ito na lang na area hindi pa. Yan. Yung retaining wall natin. Yan, nakapag-asinta tayo dyan. Yan. Para di lumabas yung ano, yung ating mga lupa. So dito na lang banda yung ating tatambakan. Kaya nga nagporma muna kami dahil habang nagtatambak yung ating mga kasamaan, tayo nagpoporma doon. Nagpoporma muna. So dito mga Oragon, ito nakapagporma kami dyan. Yan. Ito na yung ginawa namin ito. Bukas bubuhusan na to. So yan, ano kami dyan, nakapahakong tawagin. Yan. Ito. Okay na siya, nasahulog na. Tapos bukas na lang, ready to fight na to bukas. Buhos. Yan. So sigurado na itong hindi to gagalaw kasi nakapag ano tayo, may mga ano na tayo, brace. Yan. Walang galawan niya, matibay yan. So dito mayroon din tayo dito. Yan. Stopper na rin yan. Tapos tinanggalan natin yung tali kasi baka mapakaan kahit tinanggalan natin. Bali ito na yung stopper nya. So lahat na yan mayroon nang nilagay tayo ng mga stopper. So ginawa namin na forma 40 siya, pero ang finish niyan 30. Kaya ang ano niyan, ang putol niyan, ang sukat niyan ng ating ano, ito may mga ano, may mga stopper tayo sa pag-asawain natin na forma. Kuha tayo sa gitna 40 to. Sukatin natin yung gitna 20, tapos 20 labas tayo ng 15, kaya ang sukat niyan, ang finish niyan 30. Yan. Lahat yan. So ang itatapal natin dito 45. So 45 na yun, finish na yun. Tapal dito, finish na yung 45 na yun. Pag-asawa-asawain natin. So yan na yung kinalabasan ng ginawa. Pagkagawa. So may mga ano tayo, may mga stopper. Yan. Yun. So itong mga nakaumbok na to, ililipat natin yan doon. Sa dulo na yun. Doon yung dadalhin. Yan. Pero sa ngayon hindi mo na ginagalaw dahil hindi pa nabubusan to. Kaya pag ginalaw kasi yan baka bumagsak lang. Yung lupa matabo na lang itong ating mga ginawang forma. Kaya busan na muna natin yan. Pag nabusan na, yan, lilipat natin doon. Doon natin dadalhin sa dulo na yun. Para sakto to. Sakto tong mga tambak nito sa taas. Lilipat doon. Dadalhin natin to doon. Ito yung ating mixer. Yan. So malinis yan. Kasi dito pagkatapos ng gamitin, lilinisan ng maayos. So ayan, malinis na malinis. Kailangan malinis. So dito naman yung ating ating imbakan ng halo. Pasa-pasa sila kung saan sila nag-ano, kung saan nila dinadala yung yung halo. So yun mga Oragon, pakisuportahan lang po ng aking YouTube channel. Ito, Oragon Official Vlog. Pakisuportahan po yan dahil marami kayong matututunan dito sa aking pinapakita sa inyo. Sa abot ng mga kaya, ipapakita ko yung aking kakayanan sa pagtrabaho para may matutunan din dyan yung mga gustong matuto sa mga baguhan natin dyan. So maraming salamat sa mga nagsusuporta sa mga nagsusuporta sa akin. Shoutout na lang pala sa mga viewers natin dyan na silent na nanonood ng aking video. Maraming salamat sa inyo sa pagsusuporta nyo sa aking mga pinaggagawang video dito sa ginagawa namin. Ayan mga Oragon, hanggang dyan na lang aking video. Hanggang sa susunod, hanggang dyan na lang. Maraming salamat.